Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay HTML, CSS at JS. Ito ang bumubuo sa tinatawag na front-end na sa web applications. Ito yung layer na nakikita ng users. At note lang na hindi ito in-depth guide at ang intention ko dito ay maintindihan kung paano ang tatlong ito, HTML, CSS at JavaScript ay nakakagawa ng front-end. Okay, gawa muna ako ng directory mkdir front end test. Tapos ang gagamitin kong editor or IDE ay VS Code. Ito yung HTML. Ang ibig ko sabihin ng HTML ay Hypertext Markup Language. And ito yung basic structure or basic building block ng web page. At gawa muna ako ng HTML file, index.html. At dapat ang importante lang dyan, magtapos siya sa .html. At dito sa VS Code, pag tinype ko yung exclamation, lalabas yung IntelliSense or predictions, and choosing it via enter or tab key will create these HTML defaults. Sa ibang IDE yata kailangan pang i-install yung plugin na yan. Okay, so add lang ako ng title, HTML, CSS, yes. Right click ko tong file, tapos open with browser ko. Ngayon, blank page lang siya kasi wala pa naman akong nilalagay na kahit na ano. Pero pag in-inspect ko yan, ayan, dito masasabi ko na nabasa ng browser yung HTML document ko. At konting paliwanag dito sa structure. Ang HTML structure ay binubuo ng mga tags. Ito yung nakapaloob sa angle brackets, at madalas meron niyang opening at closing tags. At yung opening tag, yung mga yan, ay pareho lang ng closing tag except na merong forward slash dito. At note lang pala yung angle brackets, ito yung less than sign at greater than sign. Ayan yan. Yung doc type, ito, siya yung indicator na itong file ay itong document ay HTML, at HTML tag stands for yun lang yung whole HTML, at lang is yung language, which is English. Sa head tag naman, ayan, dito yung area kung saan nakalagay yung tinatawag na metadata, at metadata ay data about data. Ibig sabihin lang yan, lahat ng data na nasa area na to ay tungkol sa ating HTML document. Isang factor ang metadata sa sa search engine optimization. At halimbawa kung gumawa ka ng web page na static lang, kunwari lyrics ng kanta ni Rico Blanco, Bye Bye Na, at hindi mo inayos yung meta tags at in-upload mo sa web, tapos may isang user na nag-google ng Rico Blanco Bye Bye Na lyrics, ano yung chances na lumabas yung web page mo sa search result? Posible, pero malamang ikaw yung pinakadulo. At malawak na topic ang metadata. Hindi ko rin kasi sigurado kung trabaho ba ng programmer na ipopulate yung field na to. At hindi naman kailangan i-master yung bawat tags na to kasi default structure lang naman siya. Ngayon, itong body tag naman, dito ko ilalagay lahat ng visible part ng web page. Okay, dito lahat ng contents. At isa lang ang gusto kong tandaan sa HTML, at yun na yung tinatawag na elements. Ang elements usually may start tag, may end tag, posible siyang may attribute,
at posible rin siyang may content. Ngayon dito, gusto ko lang gumawa ng login page at ilang bagay lang yung kailangan ko. Gawa ko ng div, gawa ko ng form, at yung itong action na to, bakit form okay, yung action na yan, pwede kang maglagay ng kung saan yung link na gusto mo siyang pumunta, pero wala naman akong balak gawin, kaya pwede yan blank muna. Tapos lagay ako ng input na text, tapos lagyan ko siya ng placeholder na username. Tapos parang ito na yung closing nya. Pwede namang wala, nasanay lang ako ng meron. Tapos input password naman, tapos lagyan ko rin siya ng placeholder na password. Okay, itong placeholder parang tooltip lang to sa UI mamaya makikita yan. Tapos gagawa pa ako ng isang ano nga ba, button. Tapos pangalanan ko siyang login. Tapos parang paragraph text naman, parang mukhang legit yung login. So parang P not registered, maliit lang. Tapos maglagay ako ng parang anchored link na wala namang pupuntahan. Tapos sabihin ko lang sa kanyang click here. Okay, save ko yan. Tapos pag inopen ko yan sa browser tapos ni-reload ko, ayan na. Yung iba gusto nung label sa tabi ng text box. Pwede rin yun, pero ako okay na ako dyan sa placeholder. Ayan yung tinatawag na placeholder, kung ano yung parang marker, default text sa loob ng text box. At meron din akong login button, tsaka meron ding extra text, at may link na hindi naman gumagana. At balik ako sa HTML. Nabanggit ko kanina na ang element ay mostly consist of start tag, end tag, at contents. So dito, itong buong div ay isang element. At merong opening tag at closing tag at content. Ang content ng div ay iba pang elements. Isang form element. Same with the div, meron din siyang opening and closing tag. At sa loob nito, meron akong inputs, button, tsaka paragraph. Mostly, merong start tag at end tag. Pero meron din namang wala. Kagaya nitong input. Wala siyang closing tag. Parang, ang tawag nila dyan, self-closing. Tapos pala, itong type, tapos may equal, tapos may double quote. Yan yung tinatawag na attribute. So, part siya ng element. Ito yung attribute, tapos equal sign, ito naman yung value. At yun, tapos na yung HTML ko kasi login form lang naman ito. At syempre marami pang ibang elements na hindi natalakay dito, tulad ng mga headings, tables, checkboxes, radio buttons, images, at pati yung mga semantics and so on. Mag-stick lang ako sa idea na itong HTML yung basic building block ng web applications. Next naman ay yung CSS or Cascading Style Sheets, at ito yung nagbibigay ng kulay sa HTML, or siya yung nagde-decide kung ano ba ang magiging itsura ng HTML. At simple lang din yung gusto kong matutunan dito. Yun yung
selectors at syntax. Okay, yung syntax madali lang parang property value lang siya In this case, lalagyan ko ng design yung login page. So para doon gagawa muna ako ng style.css CSS file at dapat yung extension mo ay .css at switch ako dito sa index.html. Tapos dito sa head section ililink ko yung style ko, which is itong style.css. Pag nireload ko yan, okay, wala namang nangyari kasi wala pa naman akong design na nilalagay. Pero dito sa head nakalink na yung CSS. Tapos sa style.css pwede ko nang malagyan ng style yung HTML tags. Halimbawa HTML tapos body, yung dalawa na yan. Lagyan ko siya ng height na 100%. Width 100%. Save ko yan. Tapos i-refresh ko. Okay, walang nangyari kasi size lang naman yung dinagdag ko at ang ibig sabihin ng 100% kung ano yung size ng browser, ganun din kalaki yung HTML. Ngayon, dito sa HTML, ang style ko itong div. Gagamit ako ng ID selector. Sa HTML, isa siyang parang attribute, ID, at yung selector ay kung alin yung lalagyan mo ng CSS. Note lang na gagamit lang ng ID kapag unique yung element. Kunwari ito, login. Pangalan ng div na yan ay login. Tapos balik ako dito sa CSS. Ilagay ko tong hashtag o number sign followed by yung pangalan nung ID. Tapos curly braces. Yan kasi yung ID selector. Na parang inuutos natin na sa CSS, ID yung lagyan mo ng style. ID yung iselect mo. Tapos yung pangalan ng ito yung pangalan, yung value ng attribute. Ngayon, pwede ko na siyang lagyan ng design. Kunwari, border solid. Tapos border dash color black. Save. Tapos refresh ko to. Bakit hindi siya logic login, hindi logic. Reload ko at nag-take effect na. Ngayon ayusin ko yung size ng div kasi wala siyang sariling size. Malamang na-inherit niya yung sa parent element niya yung current size niya. Balik ako sa CSS, tapos lagyan ko siya ng width 450 pixels, height na 300 pixels. Save ko yan at refresh ko at nag-take effect na. Ngayon ayusin ko naman yung position ng div kasi malamang na-inherit niya rin sa parent yung current position niya. Ang gagawin ko dyan, ilalagay ko siya sa center. So para doon, kailangan yung position niya ay absolute. Position absolute. Meaning na nakadepende siya sa nearest element. Okay, dito ang nearest sa kanya ay yung body. Meaning na itong div ay relative dito sa body. Ngayon, pwede ko nang i-clear yung default positioning. Top 0. Okay. Top
0 bottom 0 right 0 left 0 at i-refresh ko siya at yun. Napansin nyo na na-clear yung extra space dito sa gilid at dumikit na siya sa kanto dahil nga yung div natin ay nakadepende sa body. So ngayon, pag nilagyan ko yan ng margin tapos auto, lalagyan niya ng margin automatically sa taas, sa baba, kaliwa at kanan. Okay, pag ni-reload ko yan, ayan, na-centered na siya. Tapos, nga pala, para ma-confirm yung sinasabi ko, pwedeng inspect yan. Tapos dito sa styles, ayan, nakalagay dyan yung sinasabi kong margin. Ngayon, ayusin ko naman yung elements sa loob ng div ko. Gusto ko na hindi lang isang nakahiwalay hindi lang isang line yung inputs ko. So lagay ako dito sa HTML ng BR para mag next line siya. Tapos isa rin dito. At pag ni-reload ko yan, yun, nag-next line lang siya. Aside pala from ID attribute, kung saan parang unique area lang yan, pwede rin ako gumamit ng class attribute sa HTML, which is para ma-style ko yung multiple elements sa isang block of code. Okay? Kasi dito meron akong dalawang text box at parehong style ang gusto kong gawin sa kanila. Para magawa yon, kailangan ko siyang lagyan ng class at lagyan ko na lang siya text box. At dalawa silang lalagyan ko. Save. At balik ako sa CSS. Kanina hashtag or number sign yung pang-identify ng ID. Sa class naman dot or period. Tapos yung pangalan ng class. At ulit, parang inuutos natin sa CSS na class yung lagyan ng style. Okay, lalakihan ko na lang yung text box. Gawin ko siyang with 100 pixels. Save ko. At i-reload ko siya. At hindi, mas malaki pa. Mga 250 siguro. Okay. Lagyan ko na rin siya ng height. At pwede ng 30 pixels. Refresh at reload. Masyado ata siyang malaki, pero okay na yan. Lagyan ko na rin ng margin sa baba para may space in between. Margin 10 pixels. Tapos pala yung itong placeholder sa loob nitong text box masyadong dikit sa kaliwa. So lagyan ko na rin ng konting space para mausog siya. Para doon gagamit ako ng padding left tapos 10 pixels. Reload at yun. So nakikita ko na dalawang element yung nag-a-update kada save ko sa CSS. Kasi nga dalawang HTML element ay may parehong class. So, ngayon, style ko naman tong button.
sa pamamagitan ng ID attribute. Balik lang ako, dito sa index.html. Tapos lagyan ko siya ng ID login dash button. Switch ako sa CSS, tapos lagyan ko siya ng design. Dahil ano siya, ID, kailangan hashtag yung ilagay ko or number sign. Tapos login dash button. Ngayon gusto ko kasing haba siya ng text box. So i-copy ko tong width at paste ko dyan. Tapos i-reload ko yung page. At error. Ngayon, kahit same 250 pixel ang nilagay ko, bakit hindi sila magkasing haba? Right click ko lang yan, tapos inspect ko. Ngayon scroll ko dyan at scroll ko dito sa input. At dahil kasi may extra pixels doon sa labas nung element. Ito may plus 2. Itong border plus 2. Sa right may plus 2. Tapos may plus 10 padding. Tapos sa right padding 0 lang. Tapos sa right border may 2. Okay. Pag ginawa kong 263 para lang pumantay. Pag ginawa kong 263 yung button, reload ko. Ayun. Posible na siyang magpantay. Pero hindi dapat ganyan kasi unang-una magulo siyang tingnan. Tapos sa iba-ibang browsers tulad ng Mozilla at Google Chrome, meron silang iba-ibang default padding at margins. Kaya ang daming rason kung bakit hindi uubra yan. Para ayusin yan, kailangan natin i-reset lahat ng default paddings ng browsers. Dito yan sa pinakataas, HTML tag. At ilagay ko lang yung margin 0, tapos padding 0. Okay, tapos mag-add ako ng dito sa text box kasi siya yung may extra pixel eh. Ano pa ba? Ano nga ba yung kailangan ko idagdag? Kailangan ko pala ng box sizing na tinatawag. Tapos dapat border box siya. Okay, ang ginagawa nito, isasama niya yung padding at border sa total width. Meaning, kung tataasan ko tong padding, gawin ko 50. At i-reload ko siya. At dito, 250 pa rin yung buong size nung yung buong box. Kasi yung element 196 plus 4, itong plus 2, 198 plus 2 uli, 200 plus 50 padding sa left, 50, 250 plus yung right 0 naman, so 250. So balit 250 pa rin yung size ng buong box. Comment ko tong box sizing at reload ko. Ngayon, yung 250 yung element, tapos nagdagdag siya ng padding sa labas, kaya lumalaki yung text box. Ngayon, ibalik ko na siya para overall 250 yung buong total width. Refresh ko at dapat pantay na sila, pero hindi pa rin kasi okay, ginawa kong 263 to.
dapat 250 lang din siya. Tapos para lang ma-clear, para lang ma-default din siya sa 250 yung total width. Okay. Ngayon, lagyan ko rin pala ng height itong button kasi masyadong manipis. At pwede ko siyang lagyan ng height 35 pixels. At lagyan ko na rin ng kulay, background. At astig naman tong VS Code, meron siyang automatic palette. At scroll down ko lang, ito mukhang kulay green. Gawin ko na rin bold yung login text, so pwedeng font dash weight, bold, refresh. Tapos yung paragraph, hindi, okay na ako sa paragraph. Ngayon gusto kong ilagay naman sa center gusto ko ilagay sa center yung elements ng forms, itong text boxes, buttons, tsaka itong paragraph text. Pwede kong gawin yan dito sa loob ng login ID. Ito. Tapos lagay ko lang na text align, ibig sabihin yung content nya, text align natin ang center. Tapos lagyan ko ng padding all around, which is 5%. Okay, meaning isi-center niya yung contents, tapos lalagyan niya ng padding sa paligid. Tapos reload ko at okay, na-center niya pero gumalaw yung size nung aking div. Lagyan ko pala siya ng box sizing para hindi na siya gumalaw. Teka lang, tatlo na pala yung aking define ng box sizing. Since lahat naman ng element ko gusto ko box sizing ay border box by default, ilalagay ko na lang siya sa taas dito sa sunod. At i-type ko lang yung asterisk, selector din yan, pero ang ibig sabihin ng asterisk is lahat. So lagay ko yung box sizing, border box. At pwede ko nang tanggalin lahat ng mga dinefine ko kaninang box sizing. Save ko yan at reload. Okay. Ngayon, pwede ko na rin lagyan ng background tong mismong div na to. Itong login. Lagyan natin ng background color. Tapos astig talaga, may palette na siya. Ano kaya, magganto na lang siguro ang dark gray. Save. Tapos reload. Okay, meron na siyang background color. Ngayon, pwede rin pala akong gumawa ng background image na tinatawag. At ito ay sa pamamagitan ng pag-download ng image. So, dito punta ako sa pexels.com. Type ko lang nature. Free to use lahat ng images dito. Kunwari, itong Apple. I-save ko to sa loob ng images na folder. Learn. Gawa ko ng images na folder. Tapos ang haba ng file name, gawin ko na lang bg.jpg. Save. Tapos sa style.css ko, punta
Punta ako doon. Pwede ko siyang gawing background. At gusto ko ilagay siya sa buong body. So ngayon, pwede ako maglagay ng isa pa. Tag. Body. Tapos, dito, background image as URL. Hindi. Meaning, imamap ko kung saan nakalagay yung aking image. Kunwari, may IntelliSense na rin. Okay talaga si VS Code. Save ko yan. Tapos refresh ko. Teka. Sobrang laki ng image. Para maayos yan, lagay lang ako ng ilang syntax. Balik ako dito sa CSS. Background position. Tapos lagay ko center para lang para ma-center yung image. Background dash repeat. No repeat. Para lang hindi umulit yung image. Minsan kasi nangyayari yun sa browser. Tapos background size, cover. Hindi. Okay, yung dito pwede kong specify yung height tsaka width. Pero pag sinabing cover, ibig sabihin nito, i-fill niya yung buong container size. Save ko. Tapos reload. Yun. At ang kapal pala ng border ko dito. Lagay lang ako ng dito. Border dash width. At meron siyang predefined na thin. Gamitin ko na lang yan. Reload. Okay, mas manipis na yung border. Para sa akin, okay naman yung alignment. Pero masakit sa mata yung design eh. Try ko nga maghanap ng blurred na blurred. Ito, pwede na to. Tapos i-override ko siya. Save. Yes, replace. Tapos reload ko. Okay. At yun, tapos na yung aking designing. At yun nga, masakit pa rin siya sa mata. Siyempre, marami pang elements din na hindi natalakay dito, tulad ng grids, flexbox, media query, or yung fluidity nito across different devices. Kasi ngayon mas inuuna na yung mobile device kaysa sa browser, sa kadahilan ng mas maraming tao na yung merong mobile device, tsaka sobrang advanced na yung mobile device ngayon. Doon na lang sila nagbabrowse madalas yung mga tao, pati wala ring pseudo selectors at iba pa. Pero mag-stick ako sa idea na yung CSS ang nagde-decide kung ano yung magiging itsura ng HTML. Okay, next naman is yung JavaScript. Okay, mahaba yung yung introduction ng JavaScript eh. Kasi siya ay programming language, parang Python. Depende sa hindi pala not in a way na sa usage. I mean pareho silang programming language. At isa siyang interpreted or scripting language, meaning na hindi mo na siya kailangan i-compile para gumana. Built-in na siya sa browsers ngayon. At multi-paradigm din pala to, meaning na pwedeng iba't ibang approach yung gamitin. Pwedeng procedural or pwedeng OOP. Masyadong sikat yung JavaScript ngayon eh. At syempre dahil programming language siya, sobrang dami ng kaya niyang gawin. Tulad sa API,
something na mag-interact sa database or in general term backend or server and so on. Pero dito ang focus ko ay simpleng role niya sa frontend. At sa frontend, ginagamit siya para maging interactive yung application. And by means of gawing interactive ang application, ang tinutukoy ko lang doon yung DOM manipulations. At yung DOM or DOM, it stands for Data Object Model. Ito yung structure ng document. At ito. Itong HTML file na yan, lahat yan ay DOMs. So, may reason kung bakit nakapaloob yan sa angle brackets. Okay, meaning na lahat ng DOMs ay pwede kong i-manipulate. Kunwari itong login page, pwede ko siyang lagyan ng validation. At gawa ako ng app.css dito. Hindi pala. Sorry. Tandaan na dapat JS yung extension. Tapos switch ako dito sa index.html. Tapos dito sa dulo, bago mag-close yung body, ililink ko yung JavaScript. Ilagay ko script src. Tapos kung nasaan yung aking app.js. Teka lang. Bakit yung CSS nasa head tag? Bakit ito nasa dulo? Okay, ang mga browsers kasi niloload nila yung web page from top to bottom. Okay, pwede ko namang ilagay itong JavaScript sa taas. Pero ibig sabihin nun, iloload muna ni browser yung JavaScript bago yung contents. Okay? Dito, it won't make any visual difference kasi maliit na web page lang ito. Pero sa malaking web app, pansinin yan. So, hayaan na lang natin na i-load ng browser yung CSS tsaka content muna para presentable yung web page. Then, last na yung JavaScript. Okay, save ko na yan. Tapos, reload. At walang nangyari. Wala pa naman kasi akong nilalagay na kahit na sa JavaScript file. Pero pag in-inspect ko yan, ay nandun na siya sa body. Bago ang validation, maglalagay ako ng simpleng console message. Dito sa style, app.css, console.log. Tapos lagyan ko ng hey. Bakit nagbukas yung PyCharm ko? Malamang napindot ko. Okay. Okay, balik lang ako dito sa VS Code. Tapos magko-console log ako. Okay. Our JS file has been linked to HTML. Tapos save ko yan. Pag ni-refresh ko, wala pa rin anything na nangyari sa UI. At kasi nagprint lang naman tayo ng message eh. Tsaka malamang wala yan talaga sa UI. Nandito yan sa console tab. Ito yan. Useful kasi itong console message eh, pang debug during development stage. At proceed na ako sa validation na ilalagay ko. Para gawin yon, kailangan ko rin ng HTML attribute para alam ni JavaScript kung alin yung gusto nating i-manipulate. Okay, balik ako sa HTML. Lagay ako doon dito sa button ng on-click. Tapos lagay ako ng function, click login button.
Okay, yung click login button ay function na tatawagin pag pinindot tong button. Pero hindi pa yan gawa eh. So ngayon, switch ako dito sa app.js. Tapos, gawin ko na yung function para magamit. So, function, yung pangalan ng function, tapos yung curly braces. Sa loob, pwede akong mag-console. Console, hindi, alert box na lang. Alert, login button has been clicked. Itong console tsaka alert box, useful yan pang debug, pero mas prefer ko yung console.log. Mas mabilis kasi yun eh, in a way na sa console labas agad yung message, okay na. Dito sa alert box may extra click pang gagawin eh. So i-refresh ko lang yung page, tapos i-click ko yung login, tapos ayun yung message. Pag in-okay ko yan, oops, bakit nag-reload siya? Hindi ko siya gustong mag-reload. At okay, kasi yung button ko ay nasa loob ng form, kaya submit yung default na behavior niya. Okay, para hindi mag-reload tong page at i-treat niya na normal na button to, lagyan ko siya ng type. Okay, type na button. At refresh ko nga uli. Click. Okay. At yun, hindi na siya nag-reload. Ngayon, dito sa loob ng function, pwede ko na i-manipulate yung DOM. Okay. Ito pala yung function ko. Comment ko na tong alert box. Hindi ko na siya kailangan. Let's say na kunin ko yung value ng text box. Balik muna ako sa HTML. Lagyan ko ng ID attribute itong username, itong login text box, ID login dash text box, kahit anong pangalan dyan, login text box. Tapos balik ako sa JS file. Let's say kunin ko yung value niya, so document that get element by ID, tapos open close parenthesis yung pangalan ng ID dot value, hindi node value lang. Ilagay ko na rin siya sa console.log. At refresh ko siya. Maglagay ako ng okay. Napipick up niya na yung laman ng text box kada click ng button. Same goes to password. Lagay ako ng attribute sa HTML, ID, password. At balik sa JS at password. Reload at dev. Okay, nababasa na siya ang dalawa. Okay, dahil programming language yung JavaScript, pwede akong gumamit ng conditionals tulad ng if. Okay, bago yon, ilagay ko muna sa variable tong dalawa. Sabihin ko var login text box
is equals to tapos isang bar pa, password, copy ko rin to, tapos i-try ko i-console.log to para lang ma-double check kung gumagana pa rin. Save, reload. Okay, dev1, dev1. Okay. Okay, ito na yung if else na tinatawag. If tapos login text box equals sa blank or password text box equals sa blank. Tapos maglagay ako ng alert ng all fields are required. Refresh ko. Pindutin ko ng walang laman at walang nangyari. Bakit? Dapat that value. Pasensya na, hindi ko na in-explain yung syntax. Okay. Ang ibig sabihin lang pala nito, pag blank yung username or yung password, maglalabas siya ng message. Okay, gumagana na yung simpleng validation. At para mas visible, at mapakita na rin yung interaction ng HTML, CSS at JavaScript, gagawin kong red yung border ng text box. Ito. Para visual representation na hindi na ito yung kulang ng user. Unahin ko lagyan ng isa pang class yung login text box. Balik ako sa HTML. Tapos maglagay ako ng space dito sa loob ng class. Tapos i-type ko login-error. Okay, pag may space, ibig sabihin dalawang class yan. So copy ko to, punta ako sa style.css, tapos period kasi remember class to, tapos dalawa lang yung style na gusto kong ilagay, border style lang, gusto ko solid yung border, tapos border color, at ito na naman yung astig na palette. Ito mukhang red yung crimson. Save ko yan. Tapos i-refresh ko. Okay. Ginawa ko yan para ma-style ko muna yung class. Ngayon, balik ako sa HTML. Tapos, purahin ko tong login error na class. Okay, bakit? Kasi gusto ko si JavaScript yung maglagay ng class na yan. Switch ako sa JS file. Tapos dito maglagay ako ng hiwalay na if statement. Kunwari if login.textbox is equals to blank. Ano ang condition niya? Yung pangalan ng DOM. Tapos pwede ko siyang lagyan ng class list dot add login-error. Tama ba yung pangalan? Login-error. Double check ko lang yung style at login-error. Okay. So pag blanco yung text box na to, teka lang, dot value pala yan. Okay, pag blanco yan, ibig sabihin lalagyan niyo ng class na login error yung field, yung DOM na yon. Reload ko lang, tapos click ko to at click ko yung OK at naging pula na siya. Na-add na yung login error na class. Okay?
So, teka lang isa pa. This time, punta tayo dito sa elements. Tapos sa div form, itong in-expand ko yung div. Tapos i-refresh ko muna para mawala yung class. Okay, focus tayo dito sa class. Ngayon, i-click ko yung login. Okay, may alert box. Tapos focus lang dun sa class. Click ko tong okay. Yun, nag-blink siya. Nadagdagan ng class yung DOM. Ngayon, lagyan ko na rin yung password. Madali lang naman. Copy-paste ko lang yan Copy-paste, tapos password yung gusto kong lagyan. Save at reload. Yun. Dalawa na silang merong parang border na pula. Ngayon, pag nilagay ko to ng username, tapos click ko yung login, okay, nandun pa rin yung red border. Kasi wala naman akong inutos kay JavaScript na alisin mo yun. Pwede nating ilagay sa else condition yan, na pag may laman yung user, alisin natin yung error class. So para gawin yun, dito yan sa else, tapos copy ko lang to, tapos ang opposite ng add ay remove. Same goes dito sa password text box. Okay, reload ko yan at lagay ako dito. Okay, tapos once na meron na rin to. Okay, at yun, tapos na yung basic DOM manipulation. Sobrang basic lang nito, tsaka hindi ko nga tinalakay yung exact mga syntax, pero in some way nakakapag-interact na tayo sa user by manipulating the DOMs. At bakit ko to tinalakay? Kasi bala kong gumawa ng web application. Ngayon, bakit naman ang iksi at hindi in-depth? Kasi wala akong balak sa ngayon na gumawa ng UI from scratch. Merong mga free templates sa internet na pwede kong gamitin. Pero syempre, one way para ma-customize ko yung mga free templates na yun ay dapat alam ko kung paano yun gumagana. So ngayon, alam ko na yung concept ng frontend, which is yung HTML, yun yung basic structure, CSS yung nagde-design sa HTML, at JS yung nagpo-provide ng interactivity sa web app. At salamat!